Hi guys! I'm Ace and welcome to my vlog. For today's video ay tuturo ko sa inyo mga techniques kung paano mag-eyeshadow. So, kung gusto niyo matuto at makakuha ng mga tips from me, just keep on watching guys! Ang first step natin ay maglalagay muna ako ng concealer at ang gagamitin ko ay Maybelline in Fair. Ayan. Shit, guys. Ayan. Kuha lang tayo. Then, lagay sa mata. Kabila. Guys, importante na naglalagay tayo ng concealer sa ating mata bago tayo mag-eyeshadow para mas maging pigmented ang ating eyeshadow o ika nga para mas tumagal. Then, next step is kukuha tayo ng beauty blender at i-blend lang natin ang concealer sa ating mata. Ayan. Blend lang tayo ng blend guys ha, para dapat kasi hindi siya buo-buo para magandang lapatan ng eyeshadow. Yan. Okay na siya. Then next is tutungo na tayo sa pag-eyeshadow at ang gagamitin ko ay Naked Urban Decay 3. Ayan siya. Ayan siya guys. At ang mga shade niya ay Strange, Dust, Burnout, Limit, Bass, Streak, Nooner, Liar, Factory, Mugshot, Dark Side, and Black Heart. At ang gagamitin ko ay itong Tirik shade. Yan. Guys, tip lang ha, sa pag-eyeshadow, dapat ang hawak natin sa tools ay dito sa medyo dulo. Kasi pag dito natin hinawakan, magiging harsh o masyado maliin yung paglalagay natin ng eyeshadow. Pag dito natin siya hawakan sa dulo, ay magiging maganda ang pag-blend at super soft lang niya. And dito natin siya unang lalagyan dito sa part na to. Ito. Pag nakamulat ka, itong side na to. Okay. Simulan na natin. Yan. Soft lang. Medyo mag V-line kayo dito. Ganun din dito sa kabila. Medyo mag-V-line din tayo, medyo palabas. Light color lang dapat yung ating pinaka-base. Ayan. The next is kukuha ko nung mas maliit na pang eyeshadow. Ito guys. At ito namang medyo dark shade ang gagamitin ko. Itong Black Heart. Then, maglalagay lang ako dito sa parting to. Dito lang sa may dulo ng eyelid. Then, ikot-ikot lang. Ikot. Konti pa loob. Hanggang dito lang sa kalahati, ha. Ganun din dito sa kabila.
Blend, blend down. Yan. Then next is maglalagay tayo ulit ng concealer dito sa part na to para makagawa tayo ng tinatawag nila na half cut crease eyeshadow. Kalahati lang guys ha. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, mumulat tayo yung sa taas. Ayan. At kung saan lang yung naabot nung pagmulat natin, kung saan yung naabot ng concealer, dun lang natin siya i-blend. Hintayin lang natin na medyo matuyo yung ating concealer. At pag medyo tuyo na siya, ay pipili tayo ng lighter shade na medyo parang may shining, shimmery, splendid yung makikita. Then itong brush na ito ang gagamitin natin. Then ang paglalagay ng eyeshadow ay tap-tap lang. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Then next is kukuha ulit tayo ng medyo dark eyeshadow na ginamit natin kanina. At medyo i-blend natin dito sa may gitnang bahagi kung saan naghahati yung cut crease natin at saka yung dark eyeshadow para mag-blend sila. Kukuha lang ako ng mas maliit na brush at gagamitin ko ulit yung shade na pinang-base natin para sa ating lower eyelid. Then, blend ko lang siya dito. Ganun din dito sa kabilang mata. Tumingin kayo medyo sa taas para mas madali nyo ma-blend yung nilalagay nating shade. Ayan. Then next is itong darker shade naman para sa ilalim ng ating mata. At para mas mabuhay ang aking eyeshadow ay gagamit ako ng liquid eyeliner at ang gagamitin ko ay Fashion 21 liquid eyeliner pen. Para mas madali ang paglalagay ay dapat medyo nakatingin kayo sa baba. Tapos dito nyo muna sisimulan yung pagguguhit sa may tabi.
Then pagdating dito sa dulo, medyo lalampasan nyo lang siya para magkaroon siya ng korte na chinita loop. Ganun din dito sa kabila. At para mas lalong magkaroon ng glow ang ating mata, ay lalagyan ko ng highlighter ang ibaba, itong ibaba ng kilay. Kabila. At syempre dito sa may muta-mutaan. And then after, maglalagay ako ng mascara at ang gagamitin ko ay Maybelline Sensational Waterproof. Yan. Ganun din. Tingin sa baba. Para mas madali nating malagyan yung ating pilik mata. Tapos, ilalim. Kabila. Ayan, natapos ko na ang ating eyeshadow tutorial. Kung nakakuha kayo ng tips at techniques at kung may natutunan kayo sa video na to, please like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko. Kung may mga tanong at request po kayo, just comment down below at magre-reply po ako as soon as mabasa ko ang messages nyo. So, see you guys sa aking next video.